وقال أيضا: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها فنعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. Maka oleh Allah berkata manusia Allah Subhanahu wa ta'ala, as-subta yuwasatanuna dunyana tutadulena tutakumpia na yamana na bumita dunia na pagtawa tutaknasi kumparti yasirkan ila Allah Subhanahu wa ta'ala na bumita dunia na kaki mata anak yang malakis dan tanus sama dimana bisi iku kapu ginto tanong produnya nawabal kita nuwang matau aji sesala pinuwa kumampiya makakumpa kumampiya na yang malak na sukalang siku Allah Subhanahu wa ta'ala na mapalutan ng magtaw amang pasang ikap mapapakap na napiya kakagirmataan asupag daw ang masasagumpara adi giragmaan na likulo adi ka makatukaran niya o puso natanda sa daparante ang mapalpalang musiko andi isa maulit na Allah Subhanahu wa ta'ala. Matanong pa rin yung pati ay kasiyo'y malusi sa din kaya ulan-ulana jamal al-akhir ayat ulang tentang si ulang-ulang Ramadan nadulul lana kudul ila sisay dari ulang-ulang Ramadan bulan aku bulu-bulu ila sisay dari ulang-ulang Ramadan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Nagupisong niyan gusto ginawa niyan kadipisong buluan di isa isang pagaling niyan nakagi alikatawa man isa isang ginawang pagaling niyan dahil pamasang bagda sa umali isa na isang pagaling na ginawa niyan ay tama na panagong taman kay Marco at ang yakaran isulan ulan na Ramadan inom yan ang bugagumay ka sa ipagalaw kasi ulan-ulan na Ramadan at dakalita pinagkatawa ni Marco bayan mo at di ulan-ulan na Ramadan na sumunod ulan. At kung na yung mga Biblia amal at bakit yung Muslim asukat pagkatalin mo ulan-ulan ang Ramadan na mambiyot na ginawa niyan kaan makasiguro yung mataan at tuwing maanuwag pa so mga amal yan akong dalbang niyan bukan pagkawang ulan-ulan ang Ramadan kakagya at pinigala amal ng manusia dahil makasunod syarat akan terima Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengunin sumapunbil ng manusia kakak yurmatan amay kasubil ng manusia dahil makasunod ukit akan terima Allah Subhanahu wa ta'ala nasuti kong basta-basta akan kong umarang pangyara sa inuman dan kurang dengan umarang dan dikurang dengan kabayaran kong manundaan at kagulian mana Api ka manisakay ka at panaguntaman ka na nagmusukat ka matagkat dugay pagkakuwang maamay ka ng mga sulsi kuya manan na sa okit at terima Allah Subhanahu wa ta'ala si kuya manan yan na kapundol ka si musik-musik ka nila Allah ay pagkalang ka na si isa din kaya kapag-uwag ka ulan-ulan na Allah so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sokbat yan nagpirapin ulan na kapag ulan-ulan ang Ramadan na manisa na pigilig ka dito dumukay di managuntaman manisa ka sa paglaw niya kung kapag ulan-ulan ang Ramadan so marano
Mianuin ka nung kaya para pamagpatan nung ipos. At kaya para pamagpatan nung ako kung mapadalong yung tao sa mga kalaman na di ka pero, di ka bertinto, di ka di ka suat. Nagkapadalong yung puso yan na din kung apa, kaya mag-usita nung sinong ipos, ay mananin na kaya para pamagpatan nung gulusukal di ada sa ubi na di ada nung sinong maliranan. Sampai pakai para pembedahan dan bagaimana yang hidup ke manusia komposo iya agian ikanun ada ikanun ulama digambar pintu ketika makasua madalaman ke Allah subhanahu wa ta'ala dan betul jika aku mulai kepada asyik bersih Allah subhanahu wa ta'ala na ayat ini dikumpulkan dalam beberapa dunia ayat itu juga pada dunia kalau makan merasa ada terluka orang ayat maknanya na barang mereka di bawah kepentingan na memeriukan di bawah kepentingan na umat manusia di bawah kepentingan na umat ayolah di bawah kepentingan na umat berbeda di bawah kepentingan na umat berbeda hadir ayat sumusul untuk musuh manusia dan tadi demikian penuh oleh Allah dan ayat lampu tadinya dibangun dan dunia dan kelipatan yang semua simbol si Allah kebenaran upaya simbol si Allah subhanahu wa ta'ala antuna imana ipagalakan saling kaya pengumar tanong alam dan amalan mga Allah subhanahu wa ta'ala na ayat pinakamala ay pagdadal tanong sigo ulan-ulan araman mga oy mga na supit tanong sa mga ginawa tanong supit tanong di kaya ginawa tanong inong tanong supit sa mga ginawa tanong hindi masusuti na isirin ka ginawa kau pun kan masih isu ginawan mana pegawai sudah dengan araman lagi untuk apa desa kajukatia akan mengumaran dengan biasa roman dan kurang dengan roman dan dalam dalam kurban akan dunia. Dan semasa seluruh sekarang terus obedian tak kinuan terapa kalian tarudian dapat tarudian. Oleh berapa? Sudah tahu ginawan mulai anu kita kasudian tahu ginawan dan pinakamataas yung ko ginawa ka na din kaya puso ka. Yun kaya puso. Inna fil jasad mudghah. Mataan at yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man pinalungkot labas. So sakto mas asakto o tulupyan ang mga tulupyan niya sa ang bayo tata na umapilyo adin kaya sakto ang mapapalan ko ang bayo ka manusia kaya yung pilyo na subang bagito ko rin Allah subhanahu wa ta'ala. Wahyu Al-Quran yun ang puso at yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yun kaya puso na niya kakakakal ang panyakit aman dulong siya patut manusia na masuk din yan na din kaya puso yan ang para makaw masulat ulit ang mga nagtatagong niya sa puso ka nagpuluman ka nagpuluman mo makakagi nagtatagong niya sa puso ka bago na yung akasudyan ka ng puso ka panyakit aman dudul ng puso ka na sa puso na lumang lasing puso anak puso pananay ang lasing yan na puso ang sakanyang pinuso puso ay wala ka manusia na pintay sa manusia na kanyang puso ay bilang kong mga anggol na iyan na limpot ang puso iyan lalo na piso-piso ka na ay bilang kong rugong manusia na tulupin kong puso iyan dan napakutipid kong puso iyan na yuto'y kanyang iyan kong manusia na ano na mga pagyakit na magkagalusan na ayaw pa magulungan na sumigilwes ang mga doktor tanong sa pagyakit kong puso na sila din pamagulungan dapat pamagulong inunta na sa mga doktor ang tunay pagyakit ang mandulungan kong puso ang kalalayangan tanong na din kaya hapilyo hap-ata berat-berat kaya mana yang mata tahunan ay pagabulong siya na siko bibig
biglas ng emanan na doktor, apantag sa puso, espesyalista yan. Ikatlo ang puso, klase yung puso, na puso anan, ang kalbong hayat, ang ginan piso, kawyaw yung manusia. Puso, ang ginan piso, kawyaw yung manusia. Asa kawyaw yung manusia, na ano naman po ang mga pangyakit yan. O kapag yan ang puso, asa kanyan na kalbong hayat, puso, ang kanyan yan, nagpapasan pagkatulong, api kapasan yan na doktor, biglasan yan so kadulong isi, kuwayaman ang yan na puso, nagbunyan kibulungan so panyakin o puso o kalbong yan na hayat, kawyaw yan. Na ato nang pagkabulugsan, mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala, na sumamamap po na sa istihon ko mga ulama tanong, ang bigla sa nirang mamdu, so pantag o kamapyaan o manusia, kawyaw yan o manusia, pantag o ayaman yan na kamubaluin yan as kanyan na puso ahayat, kawyaw yan o manusia. Na ato na ay mga panyakit yan, ada orang pengalaman itu, na magang paginay ang panyakit yan na sukaadun udyon o pusong manusia, kainugrante ko ang mga ng Islam. Ano ba yung kainugrante ka o ano ba? Kainugrante ka o ano ba tanong ng Islam na grante ka na nakaso, katunggan mo ka ka, wapiaan mo na asibo si Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapraktika lang ka, wapiaan mo na asibo si Allah subhanahu wa ta'ala, na bipirman wala katagyan dapat yan todo. Ang banyan isusumpat o sundan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hayat patong kumanusia na mapangnalyan suminitaling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minum intiyanun isungkat yunun kakadya yasukul Allah subhanahu wa ta'ala na di po kabyado alin sa Quran wa ma atakumur rasul fakhudhuh sa minitaling Rasul sallallahu alaihi wasallam naqwa aniyu kapitiyu wa ma lakum anhu fantahu usap at Allah subhanahu wa ta'ala sa inisa parangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa pag-isip mga ginuli tali ko diniyo patuloan niyo adyon kutuan ng halin at kutuan niyo ang inisa pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga ulit pa naman mo. Ayaw akin. Ang kakibumayain ka po Allah subhanahu wa ta'ala na una lang sa kabumayain ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yung kakibumayain ka po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang ipagkang gulubit ka sa pindol mo po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa di ka kapamimilian, di ka kapamagarawan, di ka ayaw managin na ipagkang na sumu-sumu kayo kung nafsuhu wa'ata at yung basa o puna ay ang pamimilian na nandiyan po kami itayo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanda sa atawag ang pagkabubay sa Rasulullah na hindi ka pagkabubay sa Rasulullah na atawag ang pagkabubay sa Allah. Uli kuntum tuhibbuna Allah pero ang takirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingkat bayaan, tingkat pamagdurawan sa mga talima kay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tunay ang kawama. Ibrahim ang Allah, sunyanan yung sulto ito Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkiliya, at pagkakas na maadura
na ayaw maana niya na sumusuka pagulad sa ilmo na ibunod ko era yung tinibot na ilaka na wajib na kami sa kapagulad na o madalong Islam. Palibot na kami. Maunang ba aking papalibot ko kapagulad sa ilmo? Ino mga tingin ko mo. Yang pangalakas o ang madalong Islam kapag yun gini pagkakanya itong puso adi may jauh lebih kainu belum disipu ada materi Islam dan namun dapat bahwa itu belum disipu ada materi Islam nasabun para dan dimakan tayo dan diberi na inayun apa ang kayo to na pagsasakit ang puso soal ibu dan kemudian kapangikuan, kapanakabul, kapakinay-lay, kapakinagilagin, nasakit tayo ang puso, alikibuluhan, gabon para bulong, ang ayapanan yan na specialist sa puso at lupa, nagdabasan ba ang bulong mga ulit mga sa dita ng akibat. Nalang nakapagtanong sa kibat, kapangikuan, kapanakabul, mga ulit mga Allah subhanahu wa ta'ala na ini pula si Rasulullah akan memberi munafik. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibr. Diberikan Nabi bermasuk ke surga si tahu kami akan berkusuk yang isim kumpulkan akibat kapal Quran kapan kabur kapan indah-indah kapan indah-indah ay kapundul bukan yang kuapiaan kulagul bagian na ang magtuwaskan niya ni Malaon ang magtuwaskan niya ni Papasakon ang magtuwaskan niya po kaya maalam niya na mapiyaw sa kanyang ilamuan lawag pa mas kanyang po na di sila pagpapasok ng surga ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palitan ng puso. Ayaw patut na pelimpyo na ka, sunto na ka, o na pinakapakamalin kaya ulang nag-araman, sambuloy na ka ginawa ka, ang nagtataling po ang tangaling bubaon ka. Ayaw ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na magtawagda'a, rafa'ahullah, saan sa mga limbubaan na ibulwa Allah subhanahu wa ta'ala sa pangkatan yan. Tama na Nabi. Sa diyo kung mga tangaling bugaan na ayaw ka pipigirailan sa dinawairan na mapagpasiran kung magdagdagiran okay na sa pangilailan ng mga tawagin Nabi sallallahu alaihi wasallam na mapagpasupang katanila. Wa man tadabbara wada'ahu Allah usapman natin Nabi sa manimbuan nagpakadagpa na sa Allah subhanahu wa ta'ala tamang sa sumanga dumula mga takabul na ayaw ka ilailan sa dinawairan na una nilang kumagpasang pero unaan nilang kumambia pero unaan nilang kumangwag tangan uwi natin Nabi na sa kapagdina yun katak lang kung mga tao nang may kadugan panas silang magpasang kung ang pangadugan panas taman ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bukala sila ipangkatan sa Panginoon Allah at disutubo yung usuaso. Basta tayong Quran na mas malapan sa Panginoon Allah sa kanya na buwi at disu mga takabul, mga bugura, mga tanging Quran. Panyagin tayo ang puso, mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipagawalan ng mga ginawa tanong asutin tanong ginawa tanong sa kaya pangalaman tanong din kaya ulang lahat ang naman kabul na ibudulan ako ayaw maanan yan na ano na inibana 22 nagsisayaw yung suulay ulang aramba na inukaini ipinagod naman inukaini ipinisulay sa kasuniyong kasaling kaya ginawa ka makapantag kumpanya kay mga puso aman dalusik sa din kaya ginawa mga ng Allah subhanahu wa ta'ala na ato na si Mambia at kung nalabatan na na ayaw kung nalabatan na ito isang kapag puso ka nagula ka na kumayain ka kung mga gulong mga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taro tapos ginanagal ka kung ginawa
O kapag mo yung ingkap o mga sambay na mga sunnah. Kasan pagilaya sutaw ututu ang mapaparapiya sa ito Allah subhanahu wa ta'ala sa kapag mo yung ingkap o mga sunnah. Wala na niyan na mamdadal mo siya ito bigbarang ang mga wakto. Tapos ito mga dampa ayon ang mga sunnah o mga oras yan. Mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala na umaylay na sutaw. Ang pipindiraan niyan, pipilikan niyan, alin ko mga sunnah beta punagurun o sunnah o rawatiba maana aso mga sunnah kung mga urian na kung mga unaan o mga wakto o pulkan may na din ko tataw na pipindiraan niyan sisiyap niyan natangko ng kaasyak ito na ayam ada niya naman didal mo na din ko para tiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kung bagay na sa tao ay magpapulugan niyan na sulima awak ko sambayan na susarak kita sa paratiyan niyan di kusudat kaya dili ka pakasudat niyan na mas tumo niya na lima kang bermi o sa liyo na di kusudat kaya kapag ko sa lutay na nasi ko kaya sa lang imam sa kaman nag-assalamualaikum na kaya sa lutay niya na ripat ko ka na ikasalang imam sa liyo assalamualaikum na kaya sa lutay niya na liyo adulun na di ka pakasalang imam sa liyo na kaya ka mampumbataw na ibrasa din at di magdura-dura-duruan sa kapiliran ko walay wapang at diran-diran kami ko sila pagkatagong walay wapang na takino ba di ka katawan na diran-diran pagdura-dura-dura na nagka-importante ka kambang kiro bagi na kang balak sa liyo mga wapang ulil haq walau kana mu'min pero ang kasunod at tigwasulpa apiat ni kapainian hindi na maiinay tanwayan adil kaya betul ang kasasakit ng puso tanong asabak sa kaadunong na ang puso manusia na niya kayo niya bersusi-busi Allah subhanahu wa ta'ala dia niya kapulakan ka makanayaw ka makasila mo ka sa kawanan makasila mo ka sa iyon na makanayaw ka pulakan ka mitas bihat subhanallah sa tulong walhamdulillah sa tulong digandapat kau sudah ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir maka dia atas ayatul kursi gusur suratul ikhlas suratul falaq suratul nas nakatang ko ibalas sa ibuhir ka Allah subhanahu wa ta'ala bersamadas nagbuling ko makapunong sumama publik maka miskin ko Rasulullah ya Rasulullah magdaan na kabibiran ka din ng mga kawasan hinagay disirang di sumber sa datarong hindi ka sumber yan disirang di may haji sa datarong hindi ka may haji disirang di mamuasa sa datarong hindi ka pamuasa disirang di given sa datarong hindi ka given ugang ini na disirang di mamagay sa sinuka disirang di si sinuka disirang di dibiyakan asmani na dalam bersih kami namun dapat dibiyakan ya Rasulullah ibu Nabi bagus kalau pengguna nawas adalah kaungan dengan iuna datang kalimat mengumisi sinuka datang kalimat dibiyakan tidak turun ya Rasulullah dan beliau adina kepasin panuan umpama sampai yang lain umpama senanyo ada antara berakana ulia dengan berakana itu dan tasbih subhanallah 10 wudhu alhamdulillah 10 wudhu Allahumma 10 wudhu dan la ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir haddatsar kanu misi sidqa dan haddatsar kanu ni bidiyakan adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bila kesuaan ada dia bisa sembarang kawasa itu nama dia siapa orang miskin dia di sini dia baru kosong dia mairan dan bila semua ada masih mairan dan itulah kata sirah mampu dan dia akan perlu sirah mampu Rasulullah ya Rasulullah biar suairan penaki sini panggung kami tinggi dia dari kau maka kawasa atau tidak susik dengan Allah subhanahu wa ta'ala lalu gimana yang beda-beda ibu sila kapag-pura ka ng kana datang kau bisnis ka datang kau niya mag-isa diya ka uri pagwamana pagpalag niya na kaini benar na kapala sa kapura ka na ikatuwa kapala sa kapura ka na uri pagwamana subhanahu wa ta'ala na magkasabi ka ito na hindi pinakamalangan ayaw ang nagpa
na sumpusuka, akan isusabi sumpusuka na kurang at tumayama kasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kayo nipitiyak ko. Hindi ka para sila makala. Sobrang sa kakatan nila, ano ulong yan. Sabi ba talagang sa liyo, buwaya manalyan na wala yung wampa. Mga ulipin mo, nagkilay kailangan asutin ka sa mga ginawa tanong at pagkama sa ulit ng karapatan. Nabitikan mo kayo na maalimit na alim mo ito ay maananyan na kasusundi o puso ka na kasusundi sa ginawa ka na tarimaan mo so ay maananyan na puso ka. Ikaw mo, o yan ang kasukyan ka kung puso ka na ay isipin ka pero kung puso ka mula lang sa malunan yun ka ng mga panyakit mga ribro Allah subhanahu wa ta'ala na mapuliso puso ka ang mangingiso ko si Allah subhanahu wa ta'ala mananagamat si Allah subhanahu wa ta'ala makatutinto masusuat kung ito magayro Allah subhanahu wa ta'ala kapag ito si sadik ka in the dunya o masuat ka makutinto ka kung hindi mo yung tawag ka na kapag si Allah subhanahu wa ta'ala na yung promise sa tawag ka at bumo naman yan na kasulikiyan ka ولئن شكرتم لأزيدنكم أميك من لمتكن ورنتك والله سبحانه وتعالى نقوم ونتلقن سلم أكلقنوا ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وكم كلمة مغلمات أما kami ungkir niyo alam ko po ang atas ang inibigyan ng uwag ang kapagito inna adabi lasadid mataan natin wallah asulat lang na kasiksaan na mitatang ang kasukitian na ito Allah subhanahu wa ta'ala mga ulit ng wallah pagsa kasukliyan ka sa ginawa ka na matuloy sa puso ka ang lumanapi rumirila muli ka ginawa ka ang paririla pananapi sa ito di man ito nasukatawan ka at di ka masusuat di ka masusuro kakarataon na ginawa ka naglaman ka kailan ka ang karimaso kapag umuulan ka sa ramon amay ka ito pa naman papadil kung puso ka ay ka gupit karabangit ka kung panurin ka na magkamatan ay ka na sa nabi na yahidul muslim ay yahidul akong fuka talatin di gagbatot kung muslim ito yan tulak kayo sa panurin yan ang muslim sa kalawanan sa talugani kasataw ay tumakyan sa panurin sa kalawanan sa talugani na sabi ka ba kagbatot na nakapatay pakasunod si Boko yung malalagyan mga kulit panuwang mo walang maapapan sa manusia ay ang sa nabi natigil usuin ni Rabbi bisabaan ipangusya ka mo kadalakan sa pitwa wasiyat usi kong biha na ipangusya ka kadalakan waling kaya pitwa wasiyat at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi sabihin ka na wasiyat wa Rasulullah ay ipangusya ka kadalakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at yun usi ni Rabbi ay ya'afua amman dalamani ipangusya ka mo kadalakan ang kapulapiyakan kapulibaiyakan kapulapiyakan usikum biha na ipagusya tayo ng kanamambulan at yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ang maana ini na ipagulong ka ulan-ulan Ramadan at patutuluin ka ang manapi masaba ano rin iba na mamamapan mapasangit kanila sa pagtumalin yan. Upang kasupet ka at yung putwabas sa mamalukas asusan dibuelanon na biyak tayo taduman sa biyak kayo sa isa ka ribet na naantap ribet na natimpig at isusan dito ang yung bilbagataw tumanay ka kamakpiyaan kapag yung binalibet sa biyak kayo sa isa na tiga sana ka magbato na sana ka magbato binalito na nagtumanay na inito na kalsumanay ka na di nagtugirilaan la ilaha illallah ribet ka na natimpig ribet ka na naagad upang katupid ka alim ka na naabasa asusan dibulan ng piyak tayo tagman sa niya kay Sisa. Ayaw ng piyak, nagyong mga inibalay-ranon. Ando na inibalay-ranon? So, timan arang kuno. Timan. So, timan arang kuno. Nang piyak kada iyan Isus sa lakas sa adapan. So, timan. Ayaw maana, timan na
Nagpiyamak kadainan sus sa lakas sa alapan. Ang nagpagmanda yung gibul. Ang yung gulbagar ka, niya sumukar ka, kumanayin ka, hata, ginawa. Kan, gatos ka ng gibu. Ay di pula tayo na ginawa ka na kadyaan ang pagkakadama ng tao. Asap naman ang kamagpiya na niyang gulbagar kung ginawa ka. Na ayaw niya, din kutuaran na ginawa ka, kaya maapanakalin lang, kaya nila nakalin ko rin Allah subhanahu wa ta'ala. Lanjut kain, ang kamaapakal nila, o ibulawa na, pagdalang o talwa amal. Ang ilmu kaum manusia, itungan ubalas, di gairi hisab, bidna itungan ubalas, ilmu kaum Allah subhanahu wa ta'ala, bisa berkukabalik ang barang maafan ko sallallahu alaihi wasallam. Dito na yung piniatan, ay makampan sa khutbah yung Jumat. Dito na yung piniatan, asyutin tanong mga ginawa tanong ini. O kapangatan ng mga diyo kaya ulan-ulan Ramadan, na ilibes tanong ang ginawa tanong, ang gusto mga pamilya tanong, sa kapupusan tanong sa iwapo yung mga kanyang ang gulabang tanong sa mga amal, ang mga pipya, ang kanyang mata, asugan ba ang mapya, ang yuto'y iba, hiawon tanong sa ginawa tanong, sa katulog tanong sa iwapo yung mga kanyang. Itinuruan ka sa Quran, bintiyan tanong يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا يا مرتي يا لنسني ومن ونيو نبوسنا قبلين يوم أنبوتانيو سأقولوا وكيكم لك جهنم وقودها الناس والحجارة يتنلقى نعيب بيتغنون ng mga manusia at umiyamak kadaalanungan. Magtutulungan sa mga malaika at ang makasupiti ka paniksa. Ay tinandig berbekan na suisusubukiran wala o kita kasiksa ayran o peniksaan iran. Dinadugan-dugan ulang-ulangan ay subukiran wala sa kasiksa iran o mga tao ang pagkalapan sa kapit ko na nagihina. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mga ulipin wa uriyan lokasyon niya tanong sa ginawa tanong nagpagulong-talong ng mga amal ng salih. Aling kaya ay malang yan nakapagumulan ng Ramadan. Datang, o katulubuyain ka kung mga sunnat ang mga sambay, yan ito na lumagyan. Nagpulabayan ka sa mga sunnat. Datang, o katulubuyain ka sa katulubatiyan ka o kitab ng Allah. Datang, o katulubuyain ka sa di katika sisid ka. At pinan ipagalaw tanong si sa di kaya ulan-ulan Ramadan. Ngayon, so ulan-ulan Ramadan na iliniwan ay ang mga alaman na simba si Allah biya kadaklunso mga sambayan si ulan-ulan Ramadan biya kadaklunso kapag batiyaon sa Quran na di na may punalungkon ang iya kalala hikmah ang ginagina ko Ramadan na ang pamamasuwa mga linggagong mga libo o mga tao akan duwan-duwanan oleh kedua Allah. Kaya itu, pihak yang kita mereka sudah kata magdan akan tagumus ka angka magdan so pagkagda madiyo ko di busa adun na yung niya na bilhin kapakapagpas. Kaya na yung niya na bilhin kapakapagpas inauna 24/7 na di busa kada bilhin kita tol Bagyan ay maanan yan na tawiyagan na saka na mabugas alukapu na nanayaw na kapanakupang yung makapit na magpanganang ko andi kagusulog ko ano man ko rin mo. Na di mo yung mabugas alukapu na miyang mamatagal ka sa kao at di magaga kami ako awang kaya konsir. Ay buka ka sa niyang mo ang mabugas alukapu na miyang gugawin pa man na tuntuloy niyan ano niyang kapakatong ka sa rin mo. Na inan na naman ka, ano ka magpag ka, ang ka makaswa, mga lino, mga liquido. Na ano man ikaw makapinaligbigo ka, walang
Sabihin kaya walay Allah subhanahu wa ta'ala nagpagawadupo ka o ay mananiyan na simple o maliwanag dia kapuntiray mangirbanaya dia di kapakapagugdas o pagugdas na tawag ako pa muna sabihin kaya di kan ay mananiyan na kapuntiray o irban di kapakapagugdas o pagugdas na maapadugaw mo kaya mungkin sa sadaka o pagugdaray walay Allah subhanahu wa ta'ala di kanan tumun at talagang Allah sa ayat ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran matalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha ayat ibarat utang amili sa sanad kung ano ang Allah subhanahu wa ta'ala nagdatak umiya mula sa sakiman aon amit yung Allah subhanahu wa ta'ala na misyapak sa pitusapak wa bi kulli sunbulatin mi'atu habbah na uman isapak yan natin Allah subhanahu wa ta'ala na niyuma sa magatos bali so salat ka na pitugutustak patagpan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay di ba ang Allah sa din ko to adin kagikan gusto si upatimutan ka pati sa din ka ng abda na sa imir ka Allah na miya katuong ka sa dudulan at dudubunyan ikakulapis o dunia dan dunia ikakulapis sa anuman kamawin ayaw ka sa Allah sa Quran innal ladina yatluna kitab Allah wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur susiranya akan bagian Al-Quran itu pemahaman dunia semua sampai akhirat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah disirang digagas ko kung mga pagtulutang pangiray rizki mikiran natin wallah sa ina masulong papayag yarjuna tijaratan lan tabur biya siguraduhan sunduduhan andun na doon na ikakalapis ko dunia na din mo na doon na ikakalapis sa anuman kamawin yun na di ba na sumataw ang mga papasang kita pamugay al-yadul uliya khairun min al-yadi sufla so lima amin pupuro ang papasang kita pamugay nagtungo ating Rasulullah andi sulima amin pupuro ayaw kaya nakapamalan mga rin Allah salatan kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yan ang tanong sa dikir ng rahman ang pagkataliman niya bertanong na salawatan tanong sa Nabi kaya disubutukan Allah sa katirman nito sa Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ya hayyu ya qayyum ya dal quwwatal matin innaka anta Allah ya mujibud da'awat istajib du'ana innaka antas sami'ud du'a hati kami yang berilayka minka ya Allah madbadal mo kami sa jengke walayka ya Rahman tindu kami susimba birnay magwalungan du'a bangina mirka mafi kami karilayka minka ya Allah katawa nabi ang sekali ang mga ulit penakam pagkadusa sa mga pangilaylay ya Nabi pagkadusa sa mga pamamagin na Nabi pagkadusa sa mga tatawami sa mga gautami ulingkar kami laan at wanduang kami dunia dan kuwatan matin ilan kami subyaan dudusami nerti pabami sa dati mati ya Allah katawa nabi sa diyami katawa yang dalawa kamirun misusunod sa pagpapayag yang dalawa kamirun na mapangkal kami dan kuwatan matin Allah amin kami karilaan at wanduang kami ipagkal kami upang kami masiksa ng neraka ipagkal kami susiksa kubur maafin kami karilayka minka ya Allah ay wala po mang minagirta ilayka sunong wala makalok sa ya Allah sumayin
ke surga ya Allah. Dan demi dan kebalasan, demi kebalasan aku bakal berkumpulan Nabi sama ini. Demi kebalasan ya Allah susah terkadang semua Nabi kata Nabi berkumpulan yang isiran sarilah anak kasiran maafkan kasiran ya Allah. Fadahula susah berkumpulan aku maaf. Miatalan dan kumangubiran, demi dikatakan imam kubentalilan kumangubiran, demi siran berketabanan ya Allah, demi siran berketabanan ya Allah, namu kita pemikiran, maafin kasiran, ilahi kasiran, sudahlah katakan topi kumangasimpiran datana lilana kiran ya Allah. Selama-lama aku surga bakal dosa kasiranku kasisaanku dan memampu kubiran ya Allah sampai berakhiran susah ya kali minta tetapi biar ginawa terima Allah sumpah niamin sumpah sumpah abiyagun ina abiya ma'abiya matatabukku dunia ila yang kasiran kami sakayanimu kayanimu kayakapadi baka pagintau kasiranku dunia saka pagintau katagudaya katagumpiya ya Allah Allahumma taqabbal minna du'ana Allahumma ballighna Ramadhan ya dhal quwwatal matin Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim اللهم انصرنا على القوم الكافرين وانصر إخواننا المسلمين والمسلمات في أرض غزة اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات في أرض فلسطين وأهلك الكفرة والمشركين واليهوديين وإسرائيليين وجيوسهم أعداء وزلزل أقدامهم ولا ترفع لهم راية ودمرهم تدميرا صلى اللهم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.